So, ako na lang magbabasa dito. So yan, kamusta po kayo dyan? Kami, okay naman. Ano, ikaw, kamusta? Yes lang. Kaya ito. Kamusta yung, yung school kanina? Ito, play lang. Anong pinagagawa niyo? Pinaggagawa. Wala pa tayong viewer. Ilan kayo lahat sa ano niyo? Sa classroom niyo? Nasa FBs lang, nasa 20 pa rin yata. Basta lalaki, nasa alam lang. Anim lang kami lalaki. So, meron na tayong 1 million viewers. So, pa-shoutout na lang po sa lahat ng manunood. So, Hello po. Kuway ka. Kuway. Madali Yan. ano So, ba? masaganang pagmamahal po, Prospect Nation. So, masaya kami dahil binisita kami ni Oliver. Actually, sinundo siya ni Rom, ni Mr. The Prospect sa school. Kasi meron tayong box from Houston, Texas. So, in-order to sa Amazon. Pero, alam na natin yung laman kasi naikwento na natin sa second episode ni Oliver. Pero, Ang bilis ano? bilis lang. Hindi nga 1 week. 1 week ba? O, 1 week lang. Mga 1 week. Kaya, maraming salamat, Ate Boots, na nasa Houston, Texas. In-order niyo to sa Amazon nung malaman niyo na mapanood niyo yung video para kay Oliver. Para daw ay maprotektahan yung paa ni Oliver. So, shout out sa'yo, ate. Lagi kang nandyan. Thank you so much sa pag-support sa aming channel and of course kay Oliver. Ayan, shoutout sa ating 40,000 viewers dyan. Di ba, ang dami? 4 million yan. 4 million ba? So, please, pa-shoutout kayo dyan Comment po kayo para mapasalamatan natin. And pasensya na po medyo may ano ako. Allergy kasi Dito ka titing. grabe yung ano kanina. Alikabok dun sa linanan namin yung skinita. So, dapat meron tayong gunting. Ito meron dito. Meron ko. Ito, may akong pang-gupit. Saka na i-share ko. Tsaka ayun, nakausap ko kanina si shoutout kay Sir Robert Ablaw, Ang kausap mo? yung principal ng, ano yan, ano school niya? Agro. Agro. Ng Partido Agro. So again, sir, salamat po ulit dahil pinapasok niyo po ako sa paaralan. Ayun, natutuwa yun si sir kasi yun na nga. Kwento niya sa akin na napakasipag mo daw and hindi ka humihingi ng na tulong sa iba basta kaya mong gawin, ginagawa mo. Ito ba yan? Kala. Tsaka di ba, nagagawa mo naman yung yung mga ginagawa ng normal, like mga activities. Pero lang po sa dancing. Pero dancing. Hindi, subukan din natin mag-dance ka, Sige Oliver. nga. Okay, pero sa dancing. Magda-dance din yun si Oliver. Tsaka anong experience mo nung nagpunta kayo sa Tago? Yung para sa yun? Sa Jamboree. yan, Jamboree. Mga yung mga ginawa niyo doon? Mga mga activities ginawa niyo? Ano lang, nagpunta lang sa Biglang Program. Saan? So, doon ang mga marami kang mga sa taga, mga kami yata.
Okay. Tapos gumawa din kayo ng mga ano tawag doon, ng mga kubo, mga ganun. Tapos, syempre, Boys Scout of the Philippines, talagang hahayaan lang kayo doon kung anong gawin nyo para makasurvive. Di ba? So, sa team nyo, ilang kayong taga Bicol nun? I mean, taga dyan sa agro. Hindi ka po. Ano kalimitan nila? Ano, tanda ko lang sa... Diba yata yung bus yun? Dalawang bus yung mga participant. Tsaka nabalitaan ko din si sino yun? Si Camelo and si si Elmer. Ayan, shoutout sa inyo. Talaga nakaalalay sila para sa'yo. Kung baga, binubuhat ka daw niya kapag yung napapagod ka na. Opo, pag lalo kung may activity po. Galing mo So yung dalawa yung nagsasalitan na magbuhat sa'yo. Opo. Pag may mga gagawin kayong mga activities. Nag-save na ako ng exam. Kahit Ang naga lang pala. Naga? Ayun. Naga siguro. Come here, baby. Masakit na ang pen ko. Why? Hanggang ko kaming tinakan. Ano kinakain mo? Amazon po for Sakit ang pen ko. London Avenue. California to galing. Hindi namin sa Houston, Texas eh. Loko mo kami. Sino? Hindi kasi in-order siya sa Amazon. Eh, galing. Pero yung box galing sa California. Pero talaga, ang nagbigay ay from Houston, Texas. Si Ate Butchar. Wala kasi yung wrong timing yung live natin. Kasi di naman tayo pwedeng Thank you. Hindi tayo pwede mag-live ng gabi kasi uwi pa sila Mga uwian to eh. I-share mo yung live sa mga... So, batiin natin yung mga... Saan ba sila yung mga kapatid mo? Ano, nasa Tagabatan. Nasa Batangas. Sige, batiin mo yung mga kapatid mong nasa Batangas. Ano sa... Shoutout pala kay Yata Son. Tapos kati Kuya, tapos kay Kuya po. Tapos kay Kuya Bing po. Tapos kay Kuya Tito po. Tapos kay Miriam. Shoutout po siya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Yung mga relatives ni Oliver sa Batangas. Mga niya, ang kapatid. Andun lahat. So, ayan, shoutout po sa inyo. Huwag po kayo mag-alala, safe naman po dito si Oliver. Maya-maya po, sabi ko na po siya pa uwi. Dito na po titira si Oliver. At naka-lipstick. Ano ba yan? Ba't ka naka-lipstick? Ayan, Shout out! pinaglaruan daw siya ng mga niya kanina. Shout Mga out Kuya Oliver! classmates ng babae. What's this? Whose package is this? Kay Kuya Oliver! Meron na wala kasi mga ano ngayon. Yan. Hindi ko alam ano. Buksan na natin. Tara para maisukat natin Hindi ito. ko pa nakikita. Ang this one. So tara, Well, excuse me Say, po. excuse me. Excuse me when you do that. say hi to our live baby. Ah, no! So ito na, tingnan po natin. Parang ano yung next site ha? Ha? Tabit ang aking... Kung isang fan, baka na sa pasensya na po, medyo sumisingot-singot ako kasi nakapaka yung anak ko, allergy rhinitis dahil sa sobrang alkabukan nila. Yeah! Meron, siguro may picture dito.
Dyan, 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 dyan. Yep, yep. Hindi na nag-picture si Ate Boots. Ayan, Ate Boots, salamat po. Thank you, Ate Boots. Say hi to Tita Butchay. Say hi to Tita Butchay. Hello, Tita Butchay. So ayan, nakala namin sa December 13 pa siya darating. Pero mabilis lang pala. Oh, may... Sana daw. Ah, ano yan? Tinatago mo. Siguro secret mo na naman. Tapos sabi ko yan, ang Good to Kuya Oliver. Ouch! Joke lang. Sa akin ito. Ba yan? Uy! Ano ba? Na-excite kami ni Oliver sa'yo eh. Ako nagbukas, syempre. Ako unang bibigay. Oh! Ano ka na? Para ano ka. Ay, wow! Excited tayo. May iPhone Pro Max, bebe. May iPhone Pro Max. The joke lang. Oh, ano? So, ano yan? Ay, wow, talagang di... Sabi ko Hindi ka sa'yo. masasaktan Kahit dyan. tumakbo ka ng tumakbo nito. Kasi gawan daw natin ng paraan para siya makalagay. Hindi na pwede nga. So, this is Pro Pocket Knee Savers. Mag-live Tapos, eto po. Pro Pocket Knee Savers. Knee support. Knee support. Ito, professional protective gear manufacturer. Yan. Comfortable, most effective support. So, yan. Ano bubuksan natin lahat. Ayan, Oliver. Ito na yung gamit pa pang kalawakan. Ay, wow. Ganda, ganda. Actually, sa ulo to. Ay, hindi ba? Uy, meron pa. Ayan. Ayan. Ito naman sa ano mo sa kamay. Para pagka itinutukod mo siya, Nice. hindi ka mababalian. So, wrist, ano siya? Brace. Yan. Pwede mo nang buksan. Wait lang. Ipakita mo natin lang. Meron pa. Uy, meron pa. Uy, dito to. Meron pang susunod nito, Oliver. Hindi pa kasi. Kala nyo ah. Meron pa susunod nito, Oliver. Meron pa, Kasi meron pa. ng ano eh. Ng... Tapos na, kumita. Kumita na ba? So, meron pang isa. Ito yung ka-partner Sa partner nung... knee support. So, ayan, Oliver, napaka-neto. Napaka-laking bagay Ano ito daw to, para sa waterproof to Oliver. Binaksan ko na. Na-excite ako. So, ito yung helmet talaga pag magmumoto. Ay! Helmet, oy. Hindi ba ito helmet? Nice, Oliver. So, ayan, gandang hapon po, ma'am and sir. Thank you so much po sa lahat ng tulong sa aking pamilya at lalong-lalo sa aking kapatid. So, shout out kay Ma'am Corazon Arcega. So, kapatid mo to? Okay. Wow, congrats Oliver sa wakas. Di ka na masakal sa paglalakad mo. Ayan, sabi ni Love Chip Pinay Vlog. So, hi So, po. ito po, ang galing. Waterproof to. Ayan. So, Thank you, Ate Boots. Nice. Parang, ay wow. ano ba natin ito ilalagay? Alam. Hindi marunong. Ayan, derating natin. Ay, dito sa may ano. Siguro nilalagay mo na to bago to. Ano ba? Tulog kasi si ate. Pro Pocket ni May adjustable naman pala siya na adjust. Ito. Dito muna ako sa mas madali. Dito ako sa kamay. Meron pang ano, may tupalo pa na order si ate. Ito yung manual niya. Ay, yung Oh, handbook. hindi, sa kamay na. Kaya nga. So, dito muna ako. Paano natin nilalagay? Ito, dapat add. Ito yung lock niya. Nga, well, Sa kamay yan. kaya nga, gagamit ang Android. Pero wait lang. Dapat dito. Dito, to. Yan. Ay, iba din. Yan. Nice. Oo. Wait lang. Wait lang. Sapa. Kahit manuntok lang din sa mo. Joke lang. Ganda araw sa The Prospect. Wow, andyan si Oliver. Natanggap niya gift galing sa sponsor niya. God bless from Louis Jean.
Thank you so much po. So, ayan. Pa-share po ng live natin para So ito, para di ka mapapanood din mano. po yung marami. So maraming salamat po. Thank you sa 12 million viewers natin. So para pag naglakad ka, Ako naman. kahit man matamaan dito ng mga bato, masigit pa ako, okay lang. I-try mo hindi dito. Kasi yung ano mo, yung chinelas, di ba dito? Makahawakan niya pa ba yung chinelas? Oo, kasi meron pang clip dito. Dito. Tapos, Tapos, kasi usually yung dumidiin sa lupa, sa semento, ito, di ba ito? nice. Ipit, tapos ito, di ba? So, ayan. And then, yung dito, pwede mo siyang i-adjust pag gusto mong pabutin dito. Sabi po ni Love Chip and Love, relate po ako sa kalagayan ni Oliver kasi may anak din po ako na di siya nakakalakad. Ayan. Since birth. So, thank you so much po sa support, Ma'am Love Chip Ayan. and Vlog. Kaway ka, Bel, kaway ka. Hello! Yes! So, eto naman, ang iaano natin. Dito muna tayo sa medyo... Dito muna tayo sa medyo madali. Tsaka na natin yung isang ano, medyo So ito, knee support. Ay, maganda to, Bel. Okay. Gets ko na. So ito, sa hita mo dito. Mas fit to kasi, ano naman siya eh. Ay, ang Pwede ganda. bang isukat? Nice. Ganda ng quality. Eto muna, tapos papatungan natin ng ganito. Hindi meron pang isa. Okay, yung ano, yung orange. Wala bang instruction? Wait lang. Bisa natin. Or, saan yung ano, yung tumatama? Eh, di pa kita mo nga? Ayan, ayan. Ito. So, dapat, ganyan siya. Kahit na naman tumama ng tumama. Di siya mabibiya kasi flexible siya. Tsaka di rin talaga mababasa. Tsaka hindi siya rin masasaktan kasi sobrang ganda ng mga... Hindi, kasi meron pang ganito eh. Pwede bang isukat natin? Samahan mo kaya mga doon si Oliver. Dito na. Yan. So, shout out po sa 12 viewers. Tayo, mamit lang. Ipatong mo Share ito. naman po ng live para po maka-watch din ng update natin kasama. So maraming salamat po sa nanood ng first episode. Mag-road to 90k na po tayo. So share niyo pa po para mas marami pa po mag-subscribe. Anak. Mainit? Hindi, pwede mo naman siyang tanggalin, Oliver, pag nasa school ka na. Oo. Tapos, pag maglalakad ka ulit, ganyan. May laagan siyang Pagkalalakad ka lang. Ano lang, may Tapos, Gawan daw natin ng paraan para makapit. tapos eto. So, Ano? ano saan ba ito? Dito ata ito. Wait lang. The scientific most global your possible protein Dito oh. balik ka. Tapos ito yung pinaka-guard. So, yung pinaka-matama sa ano. dapat sa paligid ulit. Ano ka additional? Mamaya sa inyo, tuturuan ko si nanay mo o si tatay mo para maano siya. Wait lang. Hindi naman mabigat. So, shoutout po sa 16 viewers natin. Thank you so much po. Shout out kay Ma'am Corazon Arcega. So, sister po siya ni Oliver. Love Chipinay Vlog. Thank you so much. Luz Jean. Gandang araw sa The Prospect. Wow, andyan si Oliver. Natanggap na niya gift. Galing sa sponsor niya. God bless. And Love Chipinay Vlog. Thank you so much. And sa iba po na nandyan, please comment para po mapasalamatan po namin kayo. Huwag na. Gawa natin ang paraan. Nahali. Wait lang. Hindi nakikita. Sige, alis na. So, pinifit po nila para tinuturuan ni Mr. The Prospect. So, dapat maglapat siya dito. Or the this to taas-taas na.
Meron pa siyang darating na sakdad para protected din yung paa. Ito. Medyo mag-a-adjust ka lang niyan, ano nak. Pero at least, hindi na matatamaan yung ano mo, yung nangangalyo na, ano, Oliver? Pati yung doon, yung dito mo, nangangalyo na. So, thank you so much po sa 18 viewers natin. Please, share the live po para makapag-update. Maka-watch din po yung iba. And, mag-comment po kayo para mapasalamatan at ma-shoutout po. Sabi ni Papa mo, Dang. Dapat mahigpitan. I-try mo yan, no? I-tukod din. Maglakad ka nga. Tanggalin mo muna to. Wait lang. Kasi Mabigat ba, anak? lumagyan lang yan. Kaya? Ay, hindi pa. Ha? O yan ang nagtatama. Nagtatama. Hindi. Itataas-taas siguro. O tama lang. Sisigawan pa natin yan. Ano lang yan? Ano, hindi. Ano ba? Paano? Sige nga, maglakad ka nga. Ano, nasasaktan pa? Dayna, yes! Nice! Ver! Kaya kahit may mga ano, kasi flexible siya eh. Kahit sa puti ka, Galing, okay siya. oo. So, kailangan lang maayos ang pagkakalagay. Di pa lang to naka-fix masyado, so sinubukan lang natin. Pero pagka ito, hinigpitan mo dito, so hindi na siya Anak. bababa. Tapos, eto, kaya mo lang siya dyan. Pero di ba kunog yun? Hindi masakit. Tingnan, Bondax Dwellers, Team Ting Aling. Shout out po sa inyo. Sabi niya, nice. sige, wait lang. Patanggal muna. Anong gagawin? Ayusin ko. Galing. So, tatry natin doon sa labas mamaya. Ayusin mo. Hindi, meron pa eh. Meron pa dito. Hindi, yung partners na lang yun. Ito, yung... Hindi, nagsatasan. Kasi ate ko lang. Ito yung... Ay! Ito pala mo yung dalawa. Ito, pwede rin siya sa siko. Ah, pwede rin sa siko. Okay na yun, dyan yan yung ginagamit niya eh. So yan, okay na yung sa kamay. Tapos, ano lang natin tong ano, sa tuhod, sa paa. Hello, Ma'am Reggie Boniel. Thank you so much po. So, marami kasi, Dad, maraming nagsasuggest ng wheelchair. So, Tatanungin natin si Oliver kung, oo, kung- saan siya mas komportable. possible ba yung wheelchair? Sige. So, ano, Ber, gusto mo bang wheelchair? Di po ang ano pa. Makakagalaw. Hindi ka. O, so, hindi po talaga possible ang wheelchair sa mga nagko-comment na kailangan bilhan. Hindi po, kasi malilimitahan lang yung ginagawa ni Oliver. So, gagawa tayo ng paraan. So, very clever po talaga tong naisip ni Ate Boots from Houston, Texas. Very clever itong naririnig, na isip ni Ate Boots na kung ano yung usual na ginagawa niya ay puprotektahan na lang natin yung ginagamit niya sa paglalakad. Hindi, meron pa pala. Sabi pala ni tatay mo, di ba, ni nanay mo, may wheelchair ka doon tapos hindi naman nagamit. Oo. So, marami na pala siyang wheelchair. Actually, dalawa ba? Yun po. Okay. So, dalawa na yung wheelchair niya, pero hindi nagamit. Dahil nga, paano dadalhin ni Oliver? So, hindi siya makakagalaw mag-isa pagka naka-wheelchair. Eh. Pwede rin yung, di ba yung sabi mo, skateboard. Mas gamay mo yun. Kasi pag dating mo sa school, dun, sa gate pa lang, kasi flat naman yung ano dun eh, yung daanan. So, nagka-skateboard ka na dati? Kasi lang, narat ka dahil kung kami nagkan sa... Tagalog ka na. Palagi ko na nagkan sa pag nagkaulan kasi palagi. So, dapat bumili rin tayo ng magandang klase ng skateboard. So, very helpful din pala. Yung skateboard na bibili natin, hindi yung skateboard na panglaro, yung ano lang, yung medyo mahaba. Ano may tawag dun eh. Wait lang, Bondax Dwellers, Team Ting Aling.
Inspiring watching from Chicago, Illinois, USA. Hello po. Thank you so much po from Illinois, Chicago. So, Down. ayan. Baliktad, from Chicago, Illinois, USA. Dalawa ko na siya, Ber. Ito, pag medyo, ano na, pagka maputik na, so, meron ka pang isa. Okay? I-fix ko lang tong isa para bukas pagpasok mo sa school, isusuot mo na. Corazon Arcega, thank you so much po sa nag-sponsor kay Oliver. Hindi na po siya masasaktan pa. Siya yung naglalakad. Ayun, yung mga Yes po, pang- Ma'am Corazon. Galing po ito kay Ate Ini, Woods oh. from Houston, Texas. Ito, sa inyo. Amelia Torres, hello mga idol watcher Isagad mo na from lang. Hong Kong. Thank you so much, Ma'am Amelia. Shout out sa'yo. Amelia Torres from Hong Kong. So, thank you so much for sa 19 viewers natin. Please comment para po magpasalamat. Sorry, makulog. Okay, itry pa natin ulit. Pakilagyan naman ng ano gamot. Palagyan mo na ng Ano? gamot daw siguro. Dahil naman sa kapatid. Wait lang, kulang pa din, kulang pa. Sino pa sa ipan? Ito, meron ka pang mga... Pagpata ng konti. Ito na lang yung ano natin. Hindi ka naman nahihirapan mag Hindi kasi malambot ito. Nice! Talagang Thank you, yun. Ate Boots. Talagang hindi sasakit. Tsaka hindi siya maano flexible siya na Flexible. plastic na waterproof. Kaya maganda. Saka, ang ano ng foam. I-fix natin yung mga bits. Alin dyan? Taba ng utak ni ate. Ayan, try natin. Taba yung- ng utak ni Ate Boots. Dito. Ito yung support. Ilagay ulit natin dito. Diba? Tama? So, sa mga nanonood po sa 20 viewers natin, thank you so much. And comment lang po kayo, Ma'am Reggie Bunyel. Thank you so much. Lagi Sige po na, kayong kundi ko nanonood kanina. sa amin. Nasobrahan. And of course, Boondocks Dwellers, Ting Ting Aling from Chicago, Illinois, USA. Pasensya na po at ako'y sumisingot-singot dahil mabaka ng ating allergy. Ma'am Amalia Torres from Hong Kong. Hello po. Sayang tulog si ate. So, pa-review na lang mamaya, Ate Boots. Thank you so much. Yan o. Mag-abot mo tayo. Actually, may darating Yun. pa siya para dito. Sakto na to. May darating pa siya para sa paa ni Oliver. So, hindi nang nasabay. May Para daw, yun, maprotektahan din. may mga gear ka na. Nice. Hindi ka nang lumaban sa marathon. Oo, hindi. Para Sa mga hindi- nag-ano po, yung sa mga nag-request kung Abangan. gusto Huwag mo nang sabihin. kung gusto sumali ni Oliver, Natulog abangan kami po ng natin. ate down dun sa room natin. Ay, go natin daw. Hindi naman ako kaya sa room natin, di ba, mami? Basta huwag mo ikalat yung gamit mo. Sama mo na ngayon, Kuya Oliver, si Yana. Matawad. Gustong gusto. final. Ay, sorry. Hindi, kahit... Hindi mo pwede yan. Ano yan? Fit na yung ito niya. Fit na yung ganito niya. Doon, papunta. Di pa masyado. I-ano mo na lang, nak, mamaya pag ano mo, Pag i-fit nasa mo bahay. dun sa ano. Para protected talaga siya. Mami, say kayo ni Kuya Albert. Doon naman ano. Mamaya na, baby. Thank you, Ma'am Raja Bonilla. Welcome po. Done, share, and like. Thank you so much po. Masakit? Ano? Makulog? Makulog. Sinabi ni mami ko, mama ko. Pinapix po natin para mas maayos. Baka naman sobrang higpit Hindi niya. nga, kaya nga inaano ko siya para maanohan. Hindi. Hindi, pwede pa naman itong isa dito eh. Para... ano, para Hindi gawa. naman. Masyado na siguro makapal. Sige, ilakad mo nga, Bet. Masigit talaga yan, yung isa. Dito, Bet, dito. Nagtagilid. Masyado mong nasikipan. Karhay. Wala pa. Ayan. Dapat dito. Yan. Ipafix mo na lang kay papa mo, anak. Sige. Yun!
Ayun na. Ano na? Okay na? Wow! JRP Talent Entertainment, thank you so much, sir. JRP Talent Entertainment. Nice! Agad ka nga doon. Sana sa upuan. Okay. Galing! So, ayan, hindi na po masasaktan si Oliver. Pero yung dito, pwede mo siyang i-adjust pa kung medyo masikip. Ha? Yung, siguro yung sa baba medyo okay na to. Yun ba, hindi pwedeng ilagay dun sa isa? Kasi dumidikit din yan, di ba? Di ba, Nak? Dayman? Ano man lang, pang din lang mo, chinilas lang. Ah, sa janelas lang yan. So, ayun. I-adjust pa ito ng konti. Ito. Ito medyo masikip, di ba? Yung hips taas. Play ko man yan. Tama na naman. So, thank you so much sa 25 million viewers natin. So, ayan. Pagka pina-adjust mo makita pa mo mamaya. So, itong Shout out JRP Talent Entertainment. ito, ipatali mo na lang kung may rubber band. Okay lang itago. Pwede naman siya may ano. Ano? Hindi siya advisable na batas. Hindi kasi hindi mo siya ma-adjust. So, ganyan lang siya. Ayun, pwedeng rubber band na lang. May nag- Para hindi siya nag-ano. Excuse me. May sinabi si Ate Dan. So, ano masasabi mo, Oliver, kay Ate Boots, ating sponsor? Anak, doon ka. Maraming salamat po kay Kati Boots po sa binigay niya pong tulong sa akin yung ano. Masaya ka? So, paano ka matutulungan niya? Hindi ka na masasaktan. Natatakot ako. Ayun, hindi naman na kailangan lagyan. So, ito yung importante, no? Hindi ka na nito kakalyunin. Diba? Matatanggal na yung mga kalyunin. Thank you ulit, Ate Boots. So, yung isa pwede mo pa siya actually ipag-alternate mo kasi hindi mo naman nagagamit. Tapos, ayan, yung back. Pwede mo na itong masuot bukas. Pasok ka ba bukas? Nak? No? Ben, may pasok ka bukas? Meron. Pwede mo lang gamitin. Tapos ito, meron ka pang isa pang support. ni Ate Dan. Later. Doon na muna. Kaya na muna. Kaya na muna. Mami, Ma, ikuha mo si Ligo. Nakakawat ko ba? Yan, Nak. Kawin ni Dan. Anong kawasan? Ligo! Yan na. Ligo? Ma, sige na. Nak, mamaya na. ano, komportable ka ba? Tama na. Yan, pero matanggalin. Ano lang naman to pagka nasa classroom ka na, pwede mo siyang tanggalin. Tapos, ipalagay mo na lang sa sa classmates mo. Magpatulong kang ano lang, ganun. Saka na nga itong isa. Ito helmet. Ayan. Ito, na ko na to, na-fix ko na. So, itong isa. Adjust mo pa din. Hindi. Ito yung kasi maano siya, magbabanat masyado. So, kayo na lang mag-adjust sa inyo. Ayan. Tapos, ito na yung fix na to. Basta, itong ganito, gawin nyo na lang paraan. Dapat. Matibay pa ba yung bag mo, Oliver? Wala na. Sira na. Good na. Nakasira na yung ano. Dapat kasi may lalagyan ka dito ng maayos eh. Oo. Maliban dun sa ano mo. So, baka naman. Bigyan naman. Ayan, Hanap tayo ng mga paglalagyan na bag. pinakasa na may makapansin talaga sa buhay nila, Oliver. Kasi, din po talaga nung
Itong nanay ni Oliver makapagamot kasi stage 2 cancer na po. Breast cancer. So, ayun nga po. Humingi po kami sa inyo ng tulong na Matulungan sila magpagamot para sa breast cancer. So, sa 15 ba? Alis ba kayo? Opo. Patry natin. Kasi ang sabi po sa atin ni Oliver, okay naman na muna siya sa mga tulong. Basta yung nanay talaga niya ang kailangan na matulungan. Kasi emergency po yun eh. Breast cancer stage 2. May nag-message na po sa akin si ma'am, mention lang po natin. In-advisean po ako kung paano magpagamot sa BMC, sa Bicol Medical Center at yung mga dadalhin. So maraming salamat po sa iyo. Hanapin ko lang po yung pangalan niya. Ayan, meron ka ng gear. So, si Ma'am Dolores ang nagbigay sa atin ng advice. Dolores Lidardel, maraming salamat po sa pag-message, for going out your way para po ma-advisean po tayo kung ano ng next na step or gagawin para sa kaso ni nanay ni Oliver. So, maraming salamat po. At sa gusto pong magpaabot ng tulong, message na po ako sa mga comment nyo. Please paki-follow and paki-message po kami sa The Prospect Nation page kasi kailangan po natin protektahan ang seguridad ni Oliver. For security purposes po, lahat po ng tulong nyo ay sana mapadaan muna sa The Prospect Nation. Kasi marami pong alam natin na gustong mandoko or gustong nagloloko lang sa pag-message kay Oliver. So, please, kami po ay nandito para tulungan si Oliver. At lahat po ng ipapaabot ng tulong, sisiguraduhin namin na makakaabot kay Oliver. So, kailangan lang po natin protektahan yung seguridad ng bata. Protektahan po natin yung family niya, lalo na. So, kaya po, please message The Prospect Nation sa mga gusto pong tumulong. At sa mga nagko-comment po ng maganda para sa bata na na-inspire sila. Maraming salamat po. Yun po ang pinaka-intention natin, ang makapag-inspire at mamulat yung pananaw natin. Kasi minsan nakakalimot na tayo, nagiging limitado ang ating pananaw. So maraming salamat po sa nag-comment na nabago yung pananaw nila at na-inspire sa buhay ni Oliver. So patuloy po natin i-share ang mga accomplishment niya para makapagpabago pa ng pananaw ng mga kabataan at maka-inspire sa mga kabataan. Sa mga kabataan na nanood, maraming salamat. Meron pong 1,300 shares sa Facebook. Meron po, nakikita din, mag-upload din po tayo sa The Prospect Nation page. So paki-follow na rin po ang The Prospect Nation page. Pwede mag-shout out. Sige na, shoutout na. Shout out pa lang yung sa mga kaibigan ko, yung 5 lang po. Lima lang? Sino yun? Bakit yung 5 lang? Ay, yung 4 lang ang yun. Si Joy Marie, tapos si Lalin Largo, tapos si Ria May, or ano sa Ria May, tapos si Joy Gilang. Shout out sa inyo. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Shoutout din po ako kay Sir Robert Ablao at sa pag-allow sa amin na makapag-shoot dun sa school nila. Si Sir Robert Ablao po ang principal ni Oliver. So maraming salamat po. Shoutout mo na rin si teacher mo. Sige. Shout out pala kay Ma'am Arlene po. Tapos sa lahat ng mga teacher namin mula sa umaga hanggang maghapon. Okay. Ayan, shoutout po Pero sa inyo ang lahat. pinaka-advisor mo si Ma'am Arlene. Okay. Arlene, ano? Shoutout po Ma'am Arlene Macaraig. Macaraig. Ma'am Arlene Macaraig. Maraming salamat po sa paggabay kay Oliver. Pagbutihin mo lalo yung pag-aaral mo, ano? Ha?
Next lang yan. So, abangan nyo po. Meron po kaming gagawin sa... Kailan ba tayo aalis? Sa December 8. So, mga after 2 days, ma-play po natin yung episode 3. Mami. So, abangan nyo po yun. Isa na namang pangyayari ang for sure na makapag-inspire sa atin. Maraming salamat po. Mami. So, shoutout ulit po. Ano play to? Later, man. Go na. Gusto niyo makipag-play kay You want to play with Kuya Oliver. Pipi Oliver? So, thank you po, Ma'am Corazon Arcega, sa sister ni Oliver. Ma'am Lab Chipinay Vlog. Ma'am Louis Jean. Bondax Dwellers, Team Ting Aling from Chicago, Illinois. Ma'am Reggie Boniel. Look mo sa kay Oliver? Ma'am Amalia Torres, and JRP Talent Entertainment. Thank you, sir, sa comment niyo. Maraming salamat. So, sa mga naka-appreciate, mas lalo pa po natin pagbubutuhin ang pag-create ng inspiring content. So, hindi po siya basta-basta ginawa. Kailangan pong pag-isipan at mag-provide ng magandang quality para sa inyo. So again, most importantly, ang live na to ay para sa ating sponsor na si Ate Boots from Houston, Texas. Very clever idea. Mas maayos, mas maganda yung paglakad mo na, Oliver. So, maraming salamat. At sabi niya po ay meron pang isang another package para din sa kanya, parang protective gear dan. So, abangan din po natin. Maraming salamat po, ate, sa inyong mga tulong sa amin at kay Oliver. Ay, yung, ano pa pala, yung waistline niya. So, to follow po ang waistline ni Oliver. Hindi natin alam kung para saan yung waistline. Pati yung height niya daw. Oh, tingnan mo. Yung height ni Oliver. Mami, gusto ko na ba? Cool. Hindi niyo kasama na si Ate Dal sa vlog. Kasi Oliver. So, shoutout po sa 18 million viewers natin. And please, yung episode 1 and 2, patuloy pa pong na madaming naaabot. So, thank you so much po sa mga nag-support, nag-like. And sana po, yung meron kasing 85% na hindi nag-subscribe sa channel natin. Para po mas marami pa tayo matulungan, mas lalo nating matulungan si Oliver. Please subscribe na po sa channel natin para mas marami tayong maabot na mga tao. So, sana yung 85% mag-subscribe. Kasi sayang naman na, na mas mapapalago pa natin ang channel at mas marami pa po tayo matutulungan. So, ang advocacy po natin ay tutulong po tayo, hindi lang magbigay ng charity or ng donations, kung hindi, mabago po yung buhay nila, yung pananaw nila, at maging makatayo sila sa sarili nilang mga paa. So, yun po yung, and education din po, yun po ang advocacy ng ating channel. So, maraming salamat po. So, salamat din po, shoutout din sa mga co-teachers ko na nag-support and sa mga estudyante namin na nag-share, lalo na sa San Rafael National High School. Maraming salamat po. And of course, sa Agro National High School, sa lahat ng teachers na nag-share, na nag-support. So, maraming salamat. And of course, si Sir Robert Agnao. Doon pinakamalagay lang. And shoutout pala kay Kapitong Papa Weng. Supportan po natin sa kanyang Facebook page. Ayan, Kapitong Papa Weng. Si Kapitong. And of course, Team Oragon, thank you so much sa aming team leader ni si Oragon, Sir Oragon Honey. So, maraming salamat po sa pag-guide and pag-mentor sa amin. Thank you Siya so po much, kasi boss. yun. Amo manager. So, ano pang masasabi mo? Maraming salamat. Kantahan mo sila. Di ba marunong kumanta? Ang gwapo ni Oliver. Mas magwapo po si Oliver sa Sa personal. So, Ang pula ng labi. sa mga hindi pa po natin nabibigyan ng address and contact number ni Oliver, so sana po maintindihan niyo na kailangan po nating protektahan Okay. ang seguridad ng bata. So, lahat po na magko-contact, ang gustong mag-contact kay Oliver,
please follow the Prospect Nation page and contact us, PM us. Kasi sure naman po, once na nag-message kayo, makakaabot yan kay Oliver. Kung gusto niyo rin pong makausap, you can contact us, tapos pupunta kami doon, tapos kakausapin natin si Oliver. Meron po kasing may nag-chat kay Oliver na hindi ka nice yung mga sinabi. So, Nakakatakot po kasi magbigay ng alam naman po natin ang panahon ngayon. So, ayaw nating ma-abuse o kung ano man ang mangyari o gawin nila kay Oliver at sa pamilya niya. So, kami po kami po ang magiging guardian ni Oliver para maabutan siya ng tulong at mas maabot niya yung mga pangarap niya. So maraming salamat po ulit sa support sa aming channel, sa The Prospect. So sabi ni JRP Talent Entertainment, tuloy lang ang mga loods. Sana lumaki pa ang mga subscriber niyo at marami pa po kayong matulungan. God bless. Thank you so much sa JRP Talent Entertainment. And thank you so much sa napakagandang message or comment niyo sa amin. Maraming salamat po. And sa mga iba pa pong positibo, maraming salamat po. And sa iba pong nambabash, maraming salamat din po. Paki-share na lang po ang aming channel para mas marami pa tayong maabot. Positive lang po tayo at good vibes. Maka-inspire lang Pero po talaga siya tayo. dito sa shoulder. Parang rugby. Saka dito, pwede siya dito. Yung, Ay, di ba? maliit yung sa braso mo. Okay na yan, palitan na. Pag medyo na to, Pero talaga na ito. di yung isa na naman. Pwede ito pang motor. Yan. Pang rides. Parang ikaw ang excited. Ano gusto mong hingin kay Oliver? Hindi. Hindi yan para sa'yo. Kasi pinapang rides talaga ito eh. Ang ganda po kasi ng quality niya eh. Kaya siya. Pag nagmumotor. Tsaka pagka binend mo, hindi siya masakit. Kasi gumagano lang siya, flexi. Gumagano lang siya. Masakto to. Kasi di ba may mga kalyo na kasi to, oh. Yung mga maliit na bato, Susugat. hindi napaka-hapdi nun. Pag lang, kung favorite. Pag umuulan, dapat masanay ka naman naglalaro ulit. Shoutout ulit po sa 20 million viewers natin. Hello po sa inyo maraming lahat. salamat po. Comment po kayo para pasalamatan namin kayo. Tsaka salamat po sa lahat ng nag-comment na napakaganda po talaga ng mga comment niyo. Lahat maganda. Napaka-inspiring talaga ng kwento ng Maraming nahahawakan na po si Oliver. So, Galing. nice. Thank you so much sa support. Patuloy niyo po kung i-share. Mag-road to 90k na po yung part 1. So, mas marami pa po. Mas maganda po na mas marami pa tayong ma-share. Lalo yung mga kabataan. Share niyo po sa mga anak niyo, sa mga pinsan niyo, sa mga friends niyo para makita nila yon. Kasi ang kabataan ngayon, ako po ay isang teacher. Kaya po ako gumawa ng ganung content kasi gusto ko rin pong talagang magising yung kabataan na paisi-isi sila, hindi nag-aaral ng maayos, magulo sa klase. Pero meron palang mga tao, katulad ni Oliver, na nagsasakripisyo, na hindi biro, makapunta lang sa eskwelahan para maabot ng pangarap niya. So, gayahin niyo si Oliver. Diba? Madaming kahinaan, madaming kakulangan, pero buong-buo ang pangarap. So, hats off kami sa iyo, Oliver, pagpatuloy mo yan. Oliver, kasi talagang pagpatuloy po. Wala na tayo masabi. Hindi kasi Hindi, kami, sanay mag-live. Believe na believe sa'yo yung si Sir, Sir principal. Robert. Believe sa'yo yung principal mo. Napaka-determinado. Dahil pili na rin yung pag na-improve lang. Dahil kung apply niya. Yan, dito yun. Shoutout ulit, JRP Talent Entertainment. Mag-comment po kayo para ma-shoutout po kayo. Reggie Boniel,
Amalia Torres, Ma'am Corazon Arcega, Boondocks Dwellers Team, King Aling from Chicago, Illinois. Tigil ako mainit. Love Pinoy, Pinay Vlog, Ininay ko ito. and Ano lang? sino pa ba? Ma'am Louis Jean, thank you so much. Ano ba yun? Bakit di matatanong? Quality. Alam mo na ilagay. Ito pwede pala dito. Memorize mo. Ayan, ganyan. Kung gusto mong pahabain pa, tigaran mo lang siya. Tapos, ito naman yung lock sa kabila. Diba? Mas maano na siya, mas malawak. Kasi pwede mas yung ganun. Para yung mga pato, hindi na tama dito sa ano. Diba? Galing! Thank you ka ulit kay Ate Boots. Thank you po, yan ang chatting needs ko. Tibot, salamat sa pinadala mo. Itong isa sa akin na. Ano ba yan? Joke lang, syempre. Gagawin niya daw pong helmet. Sabi ko ko helmet. Oh, Helmet. Oo, pwede. Ano ba yun? Subukan ko yung isa. Wala kasi nga sa tigaw. Subukan ko yung isa post nation na. Okay. Subukan natin. Huwag mo nang ano naka-adjust nito. Pwede talaga oh. Ay ko. Ako sakit. Joke lang. Ano? Hindi ka topic? So, gumagabi na. Ay, may kinatawag? Sino? Sige na, answer mo. Umuwi ka na daw. Bakit nandiyan ka pa? Kapatid mo? Hello! Pangilan siya? Ano daw ah? Kasunod ko lang po siya. Nasaan siya ngayon? Nasa Quezon. Big Marites mo tayo. Quezon, Kapatid ano? na. Province? Okay. Ha? Ilang oras na? Yan kaya si Kuya Rom po. Kuya Rom. Maya. Mayak So maya rin po, tatapusin na natin yung live. Abangan niyo po ang Makinig mga ka sa susunod live. naming episode. Excited ako sa episode 3. So, abangan niyo po yon. Baka next Live. week may episode 3 na tayo. And sa mga live po, samahan niyo kami para mas lalo natin makilala si Oliver. Ganda naman eh. co-founder. So, ano po na to? Dr. Raitis. Okay, so saan mo na? Dad, pahanapan mo naman. Yung box na lang muna, ibalik natin sa box. Para hindi malikabukan. Kailangan ng bag ni Oliver para yung mas matibay na bag. Sira na daw kasi yung bag mo. Tama ba yung blue mo? Mga sira na yun. Sira na daw po yung bag natin. So, sana yung mga lima-lima yung bag dyan. Tatlo. Bawasan natin ang isa. Bawasan natin ang isa. Bigay na po natin kay Oliver. Balik natin sa karton. And sa mga gusto pa rin pong tumulong, ang sabi ni Oliver, and sabihin mo na nga anak, para sa mama mo. Ano lang po, gusto ko lang sa lahat ng mga tao na gusto ko lang humingi ng tulong po para tinalay po. At gusto ko lang po mapagawa siya sa cancer po. So, meron pong stage 2 breast cancer si mama niya na kailangan talagang pagtuunan ng pansin kasi nung pandemic daw po na-stop, 1 month pa lang siya magugutan, wala. So, medyo nag-worsen na po yung condition ng breast niya. So, kailangan na po talaga mapagamot. So, sana po yung mga nakakaluwag, sana matouch ang heart nyo na matulungan natin si Oliver. Kasi syempre, si mama niya po ang nagbibigay ng lakas sa kanya ngayon. So, para mas matulungan natin si Oliver, tulungan din po natin yung mama niya. So, pagpalain po ang lahat sa mga nag-comment, please contact Prospect Nation. Marami na po nag-comment pero may mga nagbibigay na rin, may mga gusto na rin tumulong pero wala pa po tayong masyadong natatanggap. So, immediate po yung kailangan ni nanay. Ano nga ulit?
Mama mo pangalan? Rizalina. Rizalina, si Nanay Rizalina. So maraming salamat po in advance pagpalain po kayo ng Dahil makakita. Pasok mo sa loob. Ano pa na? Ito ice cream ko. Kinakagat ko sa Ah, so ito yung warranty. Ayan na. Nakalimutan. Ano? Salat pala kay ano, kay JC. Ayan, Jessie, shoutout sa iyo. Sa mga kaibigan po ni Oliver, maraming salamat at sinusuportahan niyo si Oliver. So, maraming salamat. Si Jessie, muntik nang makalimutan. Ma'am Reggie po niya, thank you so much. Maya-maya ay miss na tayo. Ano to? Para siyang ano, siguro, warranty ba? Ayun. Wala na ba? Wala na. Baka may picture ni ate sa box. Ganito siya. Stone kit pa. Ito pala yun. Ito pala yung... okay. Pa-X dapat. Ang ginawa niyo, hindi pa-X. Ito pala yung ano, yung guide. Nasa sobre pala, nasa may wag ng Ay, hindi ba sobre. tayo nakakagamit nito? So mali yung lagay yung kanina. So dapat naka-cross. Across. Paano ko? Ay, ito. Ano, okay, gets ko na to. Wala na. Para mas lalo siguro manipit. Dapat pala ganito para hindi siya mag-loose. Ganito at pa-X. Yan o. Ganyan. So, ganito po dapat pala siya. Pa-cross. Kasi kung ginawa ko kanina, pahaba lang. I-try nga natin ulit. Kahit wala nang ano. Kahit wala na yung support. Saka pag nadumihan, Oliver, linisan mo na lang agad para hindi mag-stuck yung mga dumi. Ha? Kahit huwag mo siyang basahin. Ano nga? Sabihin mo na. Ulit mo. Kaya. Mali yung kanina. Sa mga nanonood po, please comment para po mapasalamatan. Shoutout kayo. Thank you so much. Tapos ini. Across. Sine-check ulit nila. Yun! Mas fitted kasi siguro. Tama ba? Oh, see? Mas ano pala, mas Makapit. oh. Sige na, lakad. Wag mong ano eh. Sobre. Ganun pala yun. Oh, di ba? Oh. Ano na? Lakad mo nga. Di na gumagalaw? Dito. Oh, di ba? Ha? Ayos na? Naka-X dapat. Sabihin mo na lang kay mama mo o kay papa mo pag nagkabit, ha? Yun. Dapat pag naka-X. Naka-ganyan eh. Tapos, ini. Ipit mo na lang dyan, siguro. Sa mga... Loob nyo lang dyan. Oo. Tayo hindi naman siya ano. Sabi mo pa oh. Sa loob na lang sa loob. Okay, release the beast. Pa-X ha, pa-X. Inedit ko pero. Ano? Itong isa. Ito. Lock. Tapos ito. Shout out sa ating 18 million viewers. Dami. Pwede naman, pasiguro. Tapos ito. Salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads na sinasabi nila na yun yung help nila kay Oliver. Sa susunod po nating live, magbabasa tayo ng mga comments para kay Oliver. Good. Okay na ha? Across. Iyan na gamitin mo.
Bako na yun eh. Shout out kay Ma'am Jo Motovlog and Ma'am Rayela Rojas. Ang ganda po ng comment niya. So, salamat po. Sabi ni Ma'am Rayela Rojas. Ano sa bayo? Saan na yun? Wala. Nawala yung Ano sa comment bayo? niya. Ano ito? Ito lang pala yung sagot sa problema natin. Oliver na ito oh. Tapos meron pang isa. May isa pang ano. Napakaganda po ng comment ni Ma'am Rayela. Yan yung cross. Tapos, Parang sa pang-advice is pang-guide. bako. Ayun, pwede man. Pwede naman to kahit saan. Sa pang motor, pwede. Clean only by using brush or wash clothes. So brush lang ang pang clean eh. Yung brush na malambot lang. O kaya wash clothes. Huwag mo iwa-washing to. Bawal to. Guys. Protect. Tape. Apply fill tape if you're afraid to scratch the surface. Tapos, Sabi ni Ma'am Rayela Rojas, sa dami pong pinapanood ng mga vlogger, one of the best to. Grabe, iyak ko. So, maraming salamat po, Ma'am Rayela Rojas. Pwede nang inumabasa dito. pwede. Pero huwag mo nang ilubog sa tubig. Kaya, Ano nang brand? kailangan mo din siyang protektahan. Brush lang na ano, yung malambot lang na brush. Pag may mga lupa-lupa na brush. Tapos kung may ano ka, sports activity, Dala ka din ng pangpunas mo lagi. eto, pwede ito maging support mo dito. Pwede yan. Oh, pwede yan, Ber. Yan, pwede yan. Same ulit, cross. So, ito. Ito cross. Lawag ka. Oh, di ba? Diba? Naglaro. Ha? Naglaro. Dahil ano, Yan, ano ka? sa ibong. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po tayo and pa-like po natin and share natin yung Alright. Dito na paglagay. video ni Oliver. Meron na po rin tayong part 2, so pa-check na lang din po ng part 2 ni Oliver. Support. Tapos, siyempre dito. Right. Nagdarpot sa Ha? Ganun talaga, pang ano kasi. Yep. Nagdarpot. Ito bakit? Kailangan ni Oliver ng bag para lalagyan niya niyan. Hindi pwede. So, ayan, okay na. Basta yung pa-cross na lang. Ilagay natin sa box ulit. Ayan. Ito baka meron pa dito. Ihahatid pa ni Mr. The Prospect si Oliver at si... Pangalan niya, Rhea? Ay, Rhea. Ayun, tama. So ano, ibabalik ko man sa mga plastic. Ito, ibubukod ko na para bukas. Ito na yung gagamitin mo muna. Kasi nakafix na siya dito. So, ilak ko na lang. Pagdating sa school, kung hindi naman masyadong masakit, ito mo natanggalin. Eh, wait, picturean ko kayo na dala-dala yun. Ay, dapat pala yung suot mo. Send natin kay ate. Suot mo ulit. Para send natin kay ate. Ate Boots. Yes. Para makita na natin yung sponsor na suot mo siya. Yung pinaka-the best talaga kay Oliver, skateboard. Yan. Ayun pala, skateboard. Yung matibay na skateboard. Yung haba. Hanap tayo ng... Kasi may ano may nag-promise daw, pero wala pa naman nagko-contact. Yan. Dito. Okay. Yan. Yeah. Okay, so... Ang kalat. Okay, 1, 2, 3, isa pa. 1, 2... Okay. So, magpapaalam na tayo at gagabihin na si
Oliver. Dad, magpaalam ka na. Ayan po, magkapalan na po muna kami kasi mag-ati pa kay Oliver sa kabilang bahay. Medyo malayo-layo din po yan. Mamaya, bebe, mag-uwi na si Kuya. So, thank you so much, Prospect Nation. Maraming salamat po at lagi kayong nakasupport. Please, dun sa 85% na nanood sa video ni Oliver, please do subscribe. Support po natin ang channel natin para mas marami pa po tayong matulungan, mas marami pa tayong ma-inspire at maabot. And of course, nandito lang po ang The Prospect para kay Oliver. Igagay po natin siya. So, maraming salamat po. Let's always inspire and be inspired and huwag nating sukuan ang pag-asa dahil laging nasa atin ang Panginoon. So, again, thank you so much, Ate Boots from Houston, Texas. Sobrang dami mo pong support. Thank you so much po sa lahat ng ginagawa mo para sa amin. So, thank you so much for everything. And sa lahat po ng mga sa lahat po ng mga viewers namin and sponsors, maraming salamat po sa inyo. So, much love! Namaste. Namaste! Bye-bye po. Hey, Gabriel. Bye-bye lahat. Bababay pa. Bye-bye na. Later, anak. Wait lang po. Shout out lang. JRP Talent Entertainment. Reggie Boniel. Amalia Torres. Corazon Orcega. Buntax Dwellers Team Ting Aling. Love Chipinay Vlog. Louis Jean. Love Chipinay Vlog. And Ma'am Corazon Orcega. Thank you so much. Ulit sa lahat ng hindi natin na shout out na silent viewers. Thank you so much. Let's always inspire and be inspired. Much love. Namaste. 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 Tuwang-tuwa si Oliver. Ito,